Open na sa to, yan. Ito pero pala sa ba okay mo kayo? Kaya mo talaga lahat. Hello, hello. Tapos na. Gusto mo na talaga? Ha? Yung oriente. Gusto mo na. Gusto. Hindi mo sa public. Public ba? Gusto.
Kuryente. Tapos, ano? Dragon. Saka mo? Magkain na tubig. Dragon. Tubig? Oo. Review sa ano yun, ikaw? Review sa Dragon State. State. Ano yun dyan? Sino no? Ano kuryente? Ano ko? Hey. Patay. Mokatan. Ito na yun. 20 na. Todo yan mo, di ba? Ito ka. Pwede na ano? Ano yung nakataba? Sino mag-yung? Kasi pag ganun ako. Todo yan, tubig. Todo yan, tubig. Ay, pag tubig. Pero po, buta. Takol na. Nagkaso din na eh. Kaya di kita may experience din. Dapat na eh. Nakulog ang balan. Nakulog. Hindi ba, nakulog ang balan. Naka-survive ito. Pangit ang batin tayo. Ito na ulog ko. Diba kita lang, nadali lang.
Lahat. Pero dapat din sa buhay. O, nakuha. Subitul sila. Ay, na dyan. Sitak na rara. Oo, nakita yan lang sa mga dami. Kasi sinaksak ba? Ah! Bukas na yun. Bukas na ako. Ngayon, natutuwa ko ano yung palag. Wala ka mo. Wala mo. Ano? Puta, ginusunod ako. Ikaw ba natin? Wala mo. Pagod, ganda na mong nahayok. Kaya mo marami. Isang head, din nag-DJ? Puta na ako. Nabingkan ka sa tulos, no? Demo? Oo. Tapos kinig mo dyan ang hayok. Ah, tubig. Balik. Super Mario. Ah! Go. Puta! Ano ito? Kaya nga yan, bakit hindi mo sa... Ano kita pala sa iyo? Ako nga. May ano? Kawaya. Dapat. Kawatan. Kawatan.
Ah! Putang ina. Ayos na. Labog-labog ko ito. Ito, nagpupuhoy. Pupuhoy na ako. Hindi na daw. Nakulo kami. Yan ako. Kapag kita kasi ako. Yan. Atras na daw. Ate, nabala ko kung ako nag-i. Ay, kira. Dali ka lagi. Yun na naman ito. Ginagawa po. Alam ka! Ah, sali di pa. Ginagawa po ito. Mag-iyot sa kawan. Ito nila ka. May sumensala ito. Ayos na. Ano na lang sa ba, sabi natin, no? Paro. Guys, naman po. Ay, papaboy ako. Ay, puta! Natal, papaboy nga. Ito, boy, lagi. Si Kapligan, ay. Ito kasi, design? Ay. Pwede pandawa? Natal, papaboy. Ika na, no? Ito. May teacher from value.
So, ganun. Saan ito? Kitiro, may kitir. Di ka na yung kitiro nila. Kitiro. Grabe. Ay, maboy ka mo doon ako ito sa trabaho. Ay ko, tingnan to. Putang hayop, kasi ito na ilang view. Hindi ako tumitas ng hayop.
Mabubuhay ko sa inyo. Puta man. Kailangan pang bigay ka. Eh, yun. Nakuha na kayo sa taas na. Hindi puta. Hindi ko na ilaga. Ay, dito. Bakit charging ko wala? Kuya ko. Mga babadini din na kita wala. Saan? Sige, ano? Ito. Ano, Nakir? Wala ka daw? Ay, ko. Isip ka mo? Kita ka na. Pag-basketball yun. Labang ito. Pinapatay na. So, ano, pag-meet. Dali na ka, Nakir. Wala ka, pag-meet.
Aray! Pabusay! Pabusay! Huwag ka tawag pa dito, no? Ayos bro. Ay, ay. Balik. Balik. Ay, puta. Ayos dito. Ay, dito. Ay! Umutang ka na na, buisit! Dalaw ko na matanay. Dalaw ko sila. Dapat parang matigil mo. Oo, paano makakakay sa mga pag ibuloy mo, diba ka makakakay sa mga matanay, tayo na mo ko. Mabuhay ang mga mabuhay. Meron ka na. Sige o, sa ano, stay. Ano? Sa dati, stay. Stay. Oo, ganyan. Upo ka, grass, ano? Ano ba? Yun eh. Sa dati, stay. Ayun. Ay, putang ina ko! Hindi ko lang ano, sa... Susunod na pala sa likod niya.
Ay, puto, ito. Ay, buboy ko. Saan na to patungo? Hindi ko na alam. Ano mo? Ano talaga? Ay, kakainin. Dahil mamalito. Yan yung moron. Wala akong ano. May dito na ang kurang. Kailangan naman tayo. Ilang sama ko. Eh! Ay, sari, pan. Nakita yan naman. Hindi lumaki. Wala. Ah! Talig. Talig. Patay, wala kailangan. Galan ka. Eh, okay. Ah! Kailangan mo. Eh, bikin tayo. Bikin tayo. Mura, bibili na ako. Ano ulit? Yaw sa may taho. Nagtitago. Yan. Yang pulaan. Madayaw. Pulo mo ng ibaw. Ika na mga yun. Kaya po ka? Hindi lang kasi lumaki. Dito naman pareho, kuya. Dito naman pareho. Uy! Dito naman pareho. Go! Wala ka muna.
Hello? Ay, online kita pagkabot kayo. Kaya, kasi kung hindi pa rin. Wala na pa sa tayo. Bakit? Sabi ko naman, diba? Ano sa kalabas eh? Maano kita, ano, yung sinirit naman sabi, ano, sa baba, panagdown ka. Na, sa baba, pa. Ano ito? Daw. Wow. Ay! Puta! Puta! Ay, maganda. Dito sino pa kaya? Kilala ko. Ayos na, no? Uy, puta nga yun. Ewan natin. Pinagdala ko nga yung buwayo. Wait, ayos na. Ay, puta ka na ayos. Element ko, yan ah. Hindi ko kaya, hindi ko kaya. Hindi, hindi. Dapat mga 15. Dahil, teka.
Likod. Utang hayop. Tapos ko. Ano ito? Kailangan ko. Ay, puta. Ay, bro. Ay, mo na papadili yung hayop. Ano, kagalan mo na. Ano yung kaya? Puta ka. Ganan. Ay, ito. Diba ito? Ay, diba? Ganan ka.
May nakita mo na. Gusto ka ba? Tapos pag pinabukan yung video ko, batal. Ayos na Oh, tadi ako sa dawa. Silang dawa. Yan, tadi ka sa Ay, po. Inano? Ano? Oh, oh. Ah, kasi madalaw maganda. Pero po, nung naman. Nagawa ko ng buhay. Meron po, nakuha yung mga pa. Wala tayo nitiwa ko yung pino. Ayan o. Sarap niya, nititili ko. Wow, sarap ba? Ah! Oh! Ang ayos.
Mababoy ka pa. Ay, abot ito. Naman ko lang ang buko.
Lipota. Ay! Pangilaw mo. Agad! Lapel, lapel lang, lapel. Itong low voice.
Hindi ka na ako, buhay ang tayo. Ay, ka. Hindi ako ni, upo, hindi upo. Taas. Upo, hindi na ako, Pinoy ako. Hindi na, sumunod ako sa buko. Nagalat din eh. Hindi mo sa pagkakataon. Dali na, magtas ka. Hindi mo na ba? Pag Pinoy na lang. Ito mga ayip nito. Ginadang ka na doon. Ginadang mo ako ay. Ano nga nila? Makapatid na lang ba? Makapalito na ako. Nagalit ka na ako ay. Bukang tinapo. Patay. Ayaw. Gusto lang. Puta. Ang balas. Iwan ba? Nagduduwa pa ako. Mo de lo que ano ko ano Puta. Ayun ka.
Punta sa high pa yung radyo. Okay. Ay, ka pala, no? Ay, no, magkita ko sa suso. Teka na, magpata ko. Paano? Matayo, mayaw. Pala, no? Ay! Lapa. Ano nga, ano? Ayos ko. Ayos ko. Lapa, ginawa. Ano? Uy, kuma. Ginawa, no? Gawin ko na ako. Eko! Dinadali nyo, no?
Ano ka doon? Pero may parabat din. Kapul ka dyan. Kung ano. Kuya na ako doon. Hindi ko pambili ko na ito. Hindi ko pambili na siya. Puta! Ako mo dalawang kahit. Matinig ko dito na. Bumabuhay na oh. Ay, nagdasal ko lang. Naiinit na ako. Utang tayo dito. Yan. Balik. Ya, ikut daw, ikut. May ikot ka ba? Makalik ka ba? Ano?
Ayos na. Pagtagal ka po nga. Ay, Diyos. Ah. Yung ano eh, madalo, oh, tama lang ako. Pero, kaya po, tama lang ako. Ha? Ayun ang mawakaki. Tama kaya mo din. Kaya ulit tayo sa hindi ka sa ulit noon. Oh, may na rin. Kaya lahat doon, nagawin ako ako. Nagala ko na lang ako eh. Hindi na lahat papunta na ako. Bakit sa bayan? Hindi pa sa inyo, parang yung unang dalagat. Nakulot yung hindi. Hindi ba? Mag-iwan mo yung magano. Loob na loob. Tatagal mo yung pag-mahay ka sa ano. Alis na upapa. Upapa. Pati niya right ka, makaano pa madaan? Magkika na rin. Paano na sa blog? Pumunta na sa blog. Ito, wait lang, di ka na ganyan na doon. Bugo mo! Pagayan mo ng parang talagang talagang taas mo. Lahat, gigigay mo, gigigay ka na. Gigigay. First time well, first time in there, right? Puta ka na, no? Yung, itatala lang. Kaya kasi, napapapo. Sabay pa. Parang buhay.
Ay, gumawa kayo ng gaston na lahat. Ginawa niya kasi nga na ito. Hindi naman, hindi naman. Gaston. Ayun na. Kapag gumawa kayo, kayo ka gusto. Ay, puta. Ay, binalik ko pang mga... Puta. Puta manahayo. Yan na. Ay, kalat. Nakaboko na ko. Agad ito eh. Ay, pay mo. Nag-compensate lang. Ako kasi kahit love life ito na. So, 11,000? No, 11,000 ang ano? Lupin? Ano pa na ito? Oh, na? Ano? Malamig mo sa start.
sa pagsami. Ay, naman ang sarap. Pag-isitag volume mo, ba't na dito? Mukha pa, nahirero ng video. Ano nga eh? Oo. Ali pa eh. Ubus pa yun. Yeah. Di ba lang yun? Di ba lang yun? Ito din eh. Hindi ko na sabihin. Kaya tapos. Sila interpret ko. Ina. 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 Kaya matay ka. Ako yung kasama mo. Dapat sa lahat na dito. Pa. Siya po. Pa.
Ano po? Kaya ilang taon na iwan naman po.
Where? Ay, sila, tayo niya ang ay, oh, yan. Ang pinakalang ko naman, military yung pinakalang ko sa dahil. So kung nangyari yung mga ang kalma ng mga ayaw. Ding ano, ding special effect on instructor siya nagkanta. Ituloy mo. Ituloy ka ngayon.
Kaya doon sa pinatay.
one. Okay lang. Huwag na magbalot. Hindi niya ka naman ito kami sa pagkakasuan. Mamaya. Ay, gano'n. Ikaw, ang pali mo. Puta, tumili ng pagka ko. Aba, yun. Pag ano ko mo, ano ko? Ano ko? Ano ko? Yun, para ko na ay, di ako tumili ng pila ko. Ako naman to. Ikaw mo nga tumili yun. Siyempre, kita ko kung tumili kong ko. Nakita mo ito na ito. Ito ko ito. Huli sila daw. Mag-roasting ka mo. Hindi ako lapad din. Kaya na yung ka. Kapag yan, ako. Alam mo, ako, pindan. Oo. Ay, siya. Ay, magawa na gusto ito. Roasting ka dyan. Nakakaalam mo na. Ay, naku. Ayun, buto na siya. Ito lang, ano, ang yun. Wala ko na ito. Wala mo ba ako sa pinahal sa mga alipwa? Kung pagulong kong maninin. Ayun. Ano ba daw na ako, bubo? Paano ba tayo? Ano ba mo? Ano ba mo? Ano kayo magkawin? Niyo. Ano?
Ay, natagpo. Ciao, bulong. Ano ito galamito? Kami pwede. Oo na po. Po, para laro ko niyo. Po, ano yung pinutuloy ko po? Ano yung pagkawa ko? Po, kung paano yung ano yung pinag-iba ko ng lens lang? Ha? Monica, kung pakalawa yung mapapansin shooting. Paano mag-count? Utang. Ano ay you don't ako pa ng gusto mo? Jim? Ano, bakit kumala kayo ng hindi naman ito. Lagi mo na. Parang ikaw punggo.
Dito. Laway ko. Lato, digi ka mo latos ka. Dito, latos ka na. Hindi yan yan. Dito. Naikot ka. Sure. Wala, lato. Oy, manay ka. Kita kayo dyan. Security ko sa pulso. Yung dito eh. Para malaw ka. Nilurukan mo na kaya diktiyo niyo. Bukong mga pagpalipid ng mga Buruk na. Wala, tawakan mo na kurenti, sir. Akala mo. Sige, ba't ka siya, Bayle? Presenta. Oo, ni pa, oh. Rio. Sige, day. Ay, tapo kung ayan mo, dear mo, tapos kisirong ko. Ano, G? Di mo na, G? Dear mo, ayan. Tawa na. Sige, dikit na lagi. Sige. Uy, may mga ano dyan? Sige. Ika siya. O, dikit na. Isiro na. Dito tayo. Uy, tapo. Ako mga pipis eh. Dad! Very good. Ang radyo! Duwa-duwa ng pipis eh. Ganda? Karawang tama na. Ganda na. Ilang pa yan sa kaiwan niyo. Dali. Kaya pag ano, kapintayan natin ka. Hindi. Kapsirutan, hindi sa kulba. Ayaw ka ba? Ikaw, kulitin! Kung ka lang po ang may pili, ibang na, ibang ayos ko. Sino sa hindi? Ako na lang ang ayos naman. Sino? Inaray! Utang pa sa kumay. Uy, di ka lang kisiro ta, Jeka! Kailangan na mo! Uy, kisiro ka! Kung nag-dinistam ka na, balak ka ba? Balisan ka mo ba? Ang boys cam. Ay, kayo ka. Puta ka nga, ayos ka. Tanggo, isira! Good job! Ay, may konto! Ay. Sorry, walang tikon. Ay, wala ka! Tamon! Lalak mo! Walang tikon siya! Walang mo! Ayun, mga 9 boys ako. Ayun yung artiya, ayan ay friend. Good luck. Gila daw. Balik-balik. Balik-balik ako.
Kasi dami mo partition. Yung mo. Tawag na mo. Naman ako ka. Alam mo, kinain ka. Buhat! Ah! Lamanya! Lamanya! Hoy! Lamanya po! Shoot ka sa akin! Shoot ka sa akin! On your back up! Macam begitu kan? Ayan mga turjur ba? Pamoy yung taray. Binilitan! Re, ano mo, totoo mo sa sayang t-shirt tapos pag palating daw, ganun ta. Ibulong sa na, balak-like ka mo bigay. Punta mo na nga yung... Di mo rin, di mo, pabuhay mo baga. Ay, di, pabuhay, tataragon. Sabi, tarago, pabuhay, tapos bakit mo talaga, ang boss, di ko daw, busin talaga, hindi ka ang busin talaga. Kaya ka mo, hindi ka hindi. Hindi ka na daw, magiliw. Naputan, balik ka nga, wala ko lang, may buhay. Iyo, uwi ka muna. Ang boss, ay, pumili. Ano mo talaga eh? Ay, kitira, gano'n. Ay, kita ko. Puta ka. Pag-injure mo ulit. Pag-injure mo ulit. Ay, sige. Oo. Ay, ako, dahil mga, ayan mo, ano mga nangyari sa mga, hindi mo kumamit sa mga, ay, alam mo, wala rin sa kayang sabi. Ano ba na? Ano ba na? Laban. Ako na, hindi kaya ako nang sige. Ay, bro! Oh, nakuha! Wala na nang makasala eh. Uy, kasi ako niya ko, wala! Uy, utumay ka dyan, Gwen! Ay, bro! Nakakatagpo! Let's go lang, guys! Gwen, ano mo na rin sa po, Gwen? Wala! Ayaw mo! Wala ka pang boss.
Maganda squeeze ka. Ano ka? Yan. Wala na akong porta. Ano ba? Porta ka na yung pinibigay. Ako dyan sa mga dito na. Ayan. Ayun, kita mo. Kitang ko. Maligaw ako. Hanapin yung ulo ng espiritu. Kitang ko. Kitang ko. Bigyan na dito. Ano dito? Go. Go na lang. Go. Bravo. Yan dyan. Magamit ko sila yung moral. Tapos sila na ako. Ano ka na sa kalay na nagdalay ko eh. Hindi lang. Bato sa kapalo. Kaya bago ba? Kung lang nga nga ito maraming marker gamit ko. Wala ko pala sa kapalo. Lahat sa balik ako, hirap ako. Ay, bawal mag-aro. Dahil hindi naman magdalito yung nasa iyo. Ay, wala to. Ito ko mo ito. Magdala na kami dyan. Kapag yun ang may post ng dahil kayo pinatataga. Oh, hindi ka muna magsaway. Hindi na ang dalawa yung gabos. Ano ba yan? Bungad. Ay, nagtatapos ako. Oh, puta na ako. Pinalagay ko.
Ano? Ano? Pinasa ka? Lumakagpusta ka na kayo. Lalo na ako pala. Oo, kanina na. Eh, kung tagumpay na po ko. Pusta na. Ako, ang pumunta sa pusta na. Sana ako po. Sana ako po. Next. Hindi kasi makapusay. Oo, din. Sa wano, pinman, mabay ka. Ano ka tayo, Jules? Okay, ano ako to? Tapos kita ka ba?
Okay. 3, 2, 1. Ako yung naglalaro kung bakit si CJ. Nagiging logo yung nililito sa akin. Pati ba yung nagsister ko ba? Ano? Stop. Okay. Ano ito? Binagdag ako. Paliwanag na dyan. Ayan. Lord! Ilang ka dito? Hello? Dahil mga tanong mga nagagawa. O kasi, o kasi. Pinalaman ka mo. Okay ka na? Ito pa naman. Pagkakait na ng first year. Ano ba? Hindi ka ako. Hindi ka ako. Hindi ka ako. Hindi ka ako. Wow. Totoo po masaya kasi di po niya kami Ano yung nakarap ka? Ano yung nakarap ka? Visit. Ang edit pwede. Diba? Si, ano? Tulog pa nga. Ha? Wala pa na bigos talaga na. Edward, sada. Una ko suso Edward. Huwag ka lang kare. Pero gusto. Okay. Sikwita ka. Tawag mo. Takil lang. Takil lang. Okay. Nabaga na na. Takil lang. Mapera yan sa inyo ko. Jeez. Wow. Diba?
Ano ba yan yan? Kaya, yung, mga gamit, wala, diba? Wala. What is that? Ay, wala, para dito, wala, para ano gawin ito? Ulit yung ay, sino ba ito pa yun? Ano ko yung yun, right? Ano, right? Hindi ka rin well, wala, ano? Yan.
napansin ko na. Meron ba napansin? Ano ba? Meron ba uy! Uy, mga ayaw. Eh, pala nyo. Bye-bye! Uy! Uy! Alik ako dyan! Ako sa mga... Ay, mga ganun. Ayaw ko lang ako. Oh, so very nice naman yun. Ay, ako. Bye! Super wow! Wala sa dilim mo yung dilim mo kung ano mo. Kapag ko lang ang mo. Ito muna ako diba? Tapos, obiwan na obiwan. Obiwan. Wala sa bakit. Kaya ito, gusto na ni. Kaya hindi, may sinuwa ito ulit yun. Hindi lang mga kalaban ito. Sabihan ko pag ako na lang dito ba? Ano, matiba ka yun. Ano, matiba. Again, again! Champions Valley. Champions Valley. Champions Valley! CJ! Ano? Champions Valley. Champions Valley! Dito, magkakaroon wala kaming kasi pag-ilo nilo. Hindi naman dito dito. Wala mo. Magkakaroon. Okay, espada, pinilit mo. Yung Rijian, puta, nakakit ko na ako. Ito ako ang nagkakita kami. Yes, yan. Itindihan ako. Ken. Pagbukan mo maray. Abang gablaro. Oh, di lang. Ano ito? Puta, mananawaras lalo. Ang ganda ano. Marami na sa sila. Pagdabo. Okay. Kaya ka rin. Sino ka ba? Uy, ako ang gabi ko. Wow. Paano mo ito si Nakapilit kami sa iyo. Oh, tulungan. Eh, nagpinilit mo na espada. Wait, wala akong complete. Kaya ang dalawa ko pa ang bot na yan. Kaya ang dalawa ko sila. Wala na nakabuto. Balsito, balsik. Baso nito. Wala ang Basta nito. Wala ang hindi mo balsik. Oh. Wala din ang dalawa. Puta mali. Oh.
Wala, kami dito. Fresh na buo ko ito, hindi ka mo. Hindi, parang yun ang mga gusto mo pala. Ay, kung talaga ba ako? Hindi, wala yun. Ayun, walang tapos ang daya mundo. Ang ginto ito. Base. Ginto mo. At ila ako ako Niloko mo na po ako wala ako sa ro. Hindi ko tinig ba? Inalas mo ba nito? Eka, nagdito pa. Hey, tika. Wala na ito. Bulong. Alam mo ano? Parang balsing. Meron ka ni Bob? Then, pati na ako yung dati alam. Ito mo kaya na video. Right na lang. Ay, nako. Nanay. Uy, dalawang! Naiiya yung picture. Yun na. Wait lang ako. Ay, sir. Bumbak ko. Ay, saan? Nakadulo na dito. Sige, babo. Lahat na parang. Nagdala mo ba rin? Dapat sa mga araw sa iyo, tiglulusog pa. Ay, wala na yung sayang lugot sa ano.
Dami. Dami. Ano itong dami? Ayun. Ano na ba yung yan? Buwa ka, kumire. Ito bagay na yun. Diba di ko makatulog? Ito pala. Ano na pa? Ay, guys, marami. Ay, lahat. Lahat. Tulos! Ay, kahit naman. Oo, di ka magdudula pa. Ang gain. Ano tara? Bawal yan, mga bagong piso. Bawal yan, bagong piso. Magkano sa tatanga sa tanan? Dulan mo na. Dulan mo na, yung mismo ano. Sige, right, Forge. Sige, right, Forge. Ano may kulog dito na? Piso tayo. Piso? Oo. Ano? Bago? Ako bago? 5 piso. Kaya, Forge. Ganito na na, direct. Kaya, Ako, taray ka. Ulit naman. Ulit ka. Ano mga ganyan din yung sir? oo. Ano pag mo ito gano'n na tayo ano? Ilan mo ang sino mo ta? Tapos mo ko yung lang ang na ito. Kaya, ulog na. Sabi ko. Oo. Sabi na kababae, hindi ka patay. Ano yan? Yan o. Ulit na po. Ano ito si? Hindi na mo tingin ko. Pumasok. Ay, sila naman. Sabi na, wala na. Kamusta ka, Jane?
Ewan na muna kaya mo. Dapat sila mo lang. Ay! Sabay. I'm your backup channel. Kailangan. Malayan! Kung nagdadagay si Kilo kayo. Tangan ko. Wala na ito ba? Malalim lang pa. Pag nakausin ko yung email. Hindi. Coba naman ang mag-go. Makisa ka din na ako sa Ano ko lang? Kaya ko lugo. para na buo iron. Buo iron lang. Pero kapag lugo, wala ka mong gaya ko. Ay, sabi lang ako. Yan ang taas. Sa apa. Okay din ang dito. Ay, hindi mo na no. Abang. Abang. Tumong! Tumong! Yes, Ano ka tuloy? Ulit yun lang sa altar at day. Mabalik ako dito. Bigyan ko kaya ako kasi hindi mo naman sa mga puso. Hindi mo lalo. Mga po, Bed. mga po, ano? Bed, mata. O, ito po siya. So, pero papakali, mali mo kaya. Sa kamot na, ikaw, hilingin mo. Narinig mo ba? Hello? Uli,
Kung subitin mo, oh, this is also, bigyan ko na. Oo! Kung ba kayo, kahit sa kuya, kung ba kayo, pag-rapin mo, ang pinasama mo, ay sa to. Coba tuh revisi dong ini. Itu bisa nih.
Nakapon ka na! Ay, sige na pala. Ay, sino ko na kulimag ko ah? Ay, na! Yaon! Ang kulit! Talagang pinagsitan ko lang kasi ano sila? Baga, siya sa kapaston. Ano hindi? Dahil mo! Ay, Jesus, paglaman ko. Yan, ako na tamasang di ako. Ano ba sumunod? Hindi ko na.
na stage, auxiliary stage. Ganito. Ikaw, mga limatang bungo. Oh, nito mo lang po. Sino kaligtas pa ako? Nakatas pa ako nga yun. Tapos na ako. Alam mo ito si Ate. Alam mo yan dyan, no? Napatlag na mag-ano. Kaligtas pa ako. Kasi siya. Kasi siya. Kaya, dali, alis siya. Oo. Ah, susubok ka, makuha ko nga to. Uy, kung sasaya ka tulungin meron ka ito. Kasi, kaya ka tulungin mo. Ano rin, susubok na rin. Yung pag-iba. Nakabali kayo na May good man ako. Nalusubok ka? Oo, diba? sa pag-iba. Ay ka na. Bangkid. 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 Marilibong kinihatid ko ay kalaban ninyo. Bangkid. Kaya mama na ata sa saro. Bangkid, kaya mama. Kids. Oh no. Kaya pagbata ko ng weight, weight, yan lang. Kasi pero magkuhan eh. Kailangan na ito.
Ay, pinagalan ako. Eh, teka lang ako. Pinagalan. Kaya katulong yung nilaw. Ay! Pakayangan. Kaya kung yung nagawa na kaparme, yun mo. Ano rin mo ko? Tapos yan mga lagi, bakit may telepon player? Oh, para rin. Balik na ako sa pagkakalo.
Balik ko. Dapat ka. Dapat ka. Hindi na ka mapulago. Hindi ka magbulag, Jay. Kaya po, ano na ba? Hindi pa rin naman sa mga kasi. Section. Yun na naman ang kalaban sa. Pagduwang ko eh. Hindi ko lang masunod lang mga doon. Takwambe, kaya ano, bako, ano. Pwede may hadis eh. Hadis yung Ano? kaya nga 24. Then kapag kapagparan yun, sige sabi doon, kung nakatulog, pag marami na, magagandang nila yung school. Wala akong buhay sa bisita. Mas dami kayo mga dati. Kaya nagalit sila. Yun na. Dapat pala sige nag-summer ka man. Nag-summer ka. Ako? Oo. Mata di makali ka na dyan. Nga, lubi na kita. Yeah.
Uwi, alas lang sila kakito. May comment na ano. Wala tali ko nga niya na ano. Teleport. Ano po yan? Dahil na sige, pati pinaka-ghost, din ang gabilang-galang. Balik na. Ibang po ito. Ito na nasa kaso, sige na sangga po. Lahat ko ang wala sa ano. Basta na kami bigyan ng go. Hold lang po. Hold lang. Hold lang. Punta kaya nga matagas ng puntang na ipagpasaon. Wala na ako, mga lalo. Loser. Wala rin ka rin dito. Lugi kita sa kaya sa akong hindi na yung tanong mag-bar. Na. Punta na dito. Sa ulit nila na play. Buko ka? Ha? Papalakayan lang kita. Pwede na malakas ako. Pera pa ko kami sila. Wala mo nga niya ito. Out na dapat. Na? Pare, ito manap. Yan kayo yung mga mugso. Sino mga? Ano yung mga naman? Lahat yung mga sabay naman. Gusto ako tabong. Ha?
Ayun. Ha? Makat. Iyo. Bago po yan, dapat pa yun. Pero maulit ka. Maulit ka. Maulit ka diba? Dama. Yeah. Hindi lang sila. Ano ba sabi nila? Kuya, ano? Nooy. Ako ahoy ka. Full exclusive pa. Naku, ang just living full. Ano mo ba gusto? Bakit? Talaga. Talaga. Pero pati lang.
Kakambre. Si Dokay. Ay, Dokay. Si Dokay na favorite ko yun. That's it. Start na. Matibay lang ako. Matibay lang ako. Never play. Never play ang school. What a black lazy. But okay na to. Ibig ko kasi. Pira ba? Pira pa. Alam mo pa. iPhone 6 pala. Doon ako tigtipan sa pagkamaan. Hello. Boss. Ano yan? Ito mo.
Kano ba, sabi? Ano pa order ka na ba? Ano pinakamakusulit mo? Yan, naging sa iyo mag-iyan. Order ko. Daw ko naglalaog ng pambrito. Ano po? So, bulo ko nga, hindi paggamit ko. Depende lang kung anong dinin. No? So, ano? So, I didn't. Ano nga eh? DID. Yeah. US. Grabe ang pambrito. Uy, sa itbol din pala ako. Hindi mo. Nahihising na sabihin niya ako. Sabi mo dapat talaga sulit ka. Pa-spot sa sulit. Mga kaibigan. Opo po. Hindi pa na sila. Kaya. Stop doon mo. Magsisimbaw ka tayo ng pagkakas. Mais pa rin ako dito.
Papalaot. Ay! Amoy ko pa. Amoy ko pa.
Please, ba tayo ginagamit dito yung iba-ibang prutas? Ito ang siya talaga. Parang gagamit ko lang. At yung tape, ginamit niya ang tape niya. Please, talaga ko yung dito. Important yung contact mo. Grabe na talaga ang number one stick.
Wala, hindi may CA. Walang yung CA. May gintitin kasi na. Tapos ko sa ano pa? Basta! Ako pa sa nakalungay.
Alsay, nakapinan mo, kaya na pa mo. Hindi nga, yung talaga, Ay, pinakalat mo.
Oh, sit down. Oh, yo,
Hindi pa ako. Ay, sugla. Uy, baka naman ako. Baka palit ako ng Nagbabago na panalo. Ano na ano na Balik ako. Tapos, tapos, hey, back up! Nakakalit ka. Najis ka eh. Ilan mo ko may may Ba't ba nila ka beso? Ito nga yan, pero mas bakit nakakawalit ko rin. Hindi na tayo display na mas akawalit ko rin. Ito na ako. Latang. Iwan. Ay, dalawa si kuya. Naka-insulto ka na baga. Takot mo. Uy, cheater, cheater. Lompo. Lompo. Dapat pura nito.
Ayun. Original. Huwag ka sa to. Alam mo na lang, ito siya. Yung mga kaya may yan ito. Yung, ano, nagsasabi mo lang, patutok pa dito. Pati ang sipula dyan yung, ba't kang bakal diyan? Sabi ko sa'yo, paulo po ka. Paano ka po mo? Yan. Yan. Last na. Yan. Last.
Ini tuh semua lupa jatuh. Jangan jadi kita jangan. Oh, Apa lah kali? yung orang video. Ikaw kita daw sunod daw. Wala na. Ito. Shit. Titigan na tiyo. Una naman.
Sige na. Dahil naman ang picture. Hindi kayo ng boses. Baka kung niya pa, baka makatapos ng pista. Emergency pa ba? Makatapos ng Yung mga festival. kaklase ko, kabatch ko, nag-graduate din sa baga, then sa pag-graduate din sa STC, nag-graduate na daw niya. Nawala siya lang sa magpili tayo. Pero kayo nagtinda na training ka. Kaya na sa STC, pwede pala siya mga, yung online din siya, certification na nakatapos din siya sa APAS. Kapan ka na lang? Kabatch ko, graduate na siya. Tapos Tapos, nagpapunta ko din sa STC ko isla. Tapos, pinaka-graduate pa sa amin siya. Nahin ko. galing sa Tapos, din na graduate din siya. tulong ay duwang bulan, yung 35 days. 35 days yung Kung alam ko sa nangyari ako, sumali ka lang ako sa gano'n. Ina-apply dati na. complete naman pala naman talaga na. Kasi ito yung naman sa mga equipment naman. Complete naman. Tapos ano ba ito? Pero tatlo ito? Ang naalala ko, pagkabit, kuya na pagsikat ng PC. Pagsikat nila, tapos, malagin ka internet. Ibig ko sa'yo, Ito ang TSA sa naka-skill ako sa tumon. Mga kabangan sa training. Ganun yan, natapos nila ito. Kasi ang mangyayari nito, puro ito, tanganing maging familiar ka baga, tanganing pag-exam, mo. Sa ang mangyayari, kung sampulo ka. May matesting officer ko na, may manda nagbabantay, may manda naman sa nabilog na. Wala niya naman sa pagpuan na niya, pagkatapos, mabalik. Kaya pwede nga daya. Yan mong pwede niya, kaya wala makakain. Tuturuan ka talaga. Lalayan. Nagpatid ng instructor. Kahit kita. Sabay ka na. Bisa kan ma-exam ka na legal mo na eskwela. Kung araw mo man, iba mas sa procedure nila, ako yung bagalo, 1, 2, 3, 4, kasunod ko mo. Ako yan man na, bakag ki tarugay Windows. Ang computer pan, pag inasymbol mo yan, dahil pa man ang kainin, hindi binakalo ko gabita, nagbakal ka kompleto na, dahil araw ko, kakagamit kainin. Ang pagagamit yan, nung hindi na, magamit yan yung USB na, bootable na, Uniro po. Ano na yung gamit naman. Ito, ilalagyan mo na rin. Kalag mo. Diba ang ilalaan? Karong klase, karong paano? Server. Server pa. Tapos, ang pinakang ano ka ito, ang pinakang dapat remote, hindi ba computer na yun? So, kaya ito ang computer sa niya. Tapos, networking duman. Doon karong araw kayo niya. Tapos,
Parehong itsura, pero ang sarap na ito, Ano ako kanya? Router. ini router, pero iba pa naman sa gamit, so access point, araw mo kayo ng itsura, pag giniling mo. Kaya yan na pwede ka, no? Ang access point pa, ano? Ano nga ako kanya? Ano siya? Ano yan, router doon, ah? Hindi kaya, hindi sa DCTV. Pag nagpakabit ka pa ng internet doon yan, kaya ba na ini kaya rin pa tayo sa Binayalan mo, PLDT, ini DCTV. Ito kang panahon, ganda yung pauso yan. Modem sa naan niya, o mabakal ka pang ako eh. Hindi rin yung video. Tapos ang mangyayari, ano yun ang internet kayo, magpagalo ka, sa ibang araw ko yun. Kan nagpuuna na mapakabit ka ng internet, na kaya rin pa na kayo. Kabit mo ng, yan, diretso na sa computer. May wifi na. Dati kayo, kaya pang wifi, mabakal ka pa. Ang araw kayo, dahil na wifi, mabakal ka pa. Kaya ang pigay mo sa CSS, so araw kayo na in-access ko, ikaganit ni internet. Makonect ka doon. Tapos configure mo na lang. Adawa na yan. That's right. Magibasa. Dahil magipagpinan ko na. Dapat na, siyan pang alaw dumang sa tao. Ang mangyayari, wala ka, balikan pa ka. Ang baka sa gawa ka gawin. O iwala ka doon sa bigyan ng kami gawin. Balikan pa ka. Kaya mo ako dito mo. Wala ka. Ako nga makal. Hindi ka mag-drive. Hindi ko ganyan mo para. May ano ba ganyan pa rin? Tabak diba? Nagbo na alam sa abot kayo ito. Ang ipa, matawag na ng tao. Teka ang video para pa pang hindi man alangan. Kapali yung teka mabakal na natuloy. Ayun. Kaya na B2B, tulumang B2B. Eh, man doon na nahampag yung ano niya. Paano dumang? Basta pa nga niya nagdudumang pa nung natulog. Arando ba ako nagdudungan? Arando ba ang sitwasyon? Kaya mag-iba ka, tayo wala ka. Lagi ang taka ka na. Ha? Kapag mo rin yun. Hindi mo rin na bang magkano din mo? Hindi nagpapagod ka. Ito, baka tinago niya sa wallet. Ano? Sa ano sa mga basic o ano ay ano na unang titira tinta ulo ng ano mo so kaya mo ano ako na ba yun pwede o pwede yung ay nakasasay ano sa mga paano kaya so pagkaibong sa day matang puro ang nakuha ko hindi ay mo makakuha mo ka ang daw Maganda na ba? wow ano kaya sa una ko duman ito ako sa nang yan dahil matagas yan ano na mukha ko sa salida siya mas na ang umuraw na makuha yan ako ang amay Ilang piso? mga ako ang amay mga ano ngayon ang asin ko mga
Wala, ang mga ano, kung kaya 55, 55. Mga alas 5, alas 6. Sa ano, basta ano nga kung nasa Diyan? Pwede ba hindi makakuha ka dyan naman? Eh, ano, babangit ako. Kaya. Ay, man ako madungan. Umulat ka na. Ang tama. Mama. Bakit nagpa-flash ka? Dahil ito ali ang pagkakita. Ang pagkakitan, tinong. Ano ginagawa? Magandang baga.
Kaya kaya. Kaya, ano mo daw rin yan? Paano yung steak mo? Yung, ha?
Open pizza. Talaga di ba lang? Bakit ako? Pwede na di ba ito? Wala din. Suko nito ano? Abang mo ka ba? Ayun na. Ina. Ako? Isa pa.
Yung mapala na rin. Uy, siguro. Sige pa dito. Bye. Wala, siguro. Tabang nga, tabang nga, tabang nga. Dito, dito. Tabang, hindi na ito. Bye, stop. You know, look up. Ah, pero naman Leo, balik na Leo. Pero naman sa mo. Ha? Ito naman yung
Ano mo, kagitan ka ng lula, kakaiba-iba mo dyan. Kaya nga, kaptan mo ito pagkalakaw na lang.
naman. Di ba? Hello. Bukod ka sana. Ikaw. Alam, pinakasakit sa ko. Hindi ako na nabito. Pero ito pala madali yung ikaw. Right? Kung nga stop, medyo naman na daan, mapura, kung lang narating silang karahiyan. Yung mga gas sa bulunap, natagaan, hindi na kapag ay, tayo lang kung ano. Ay, hello? Hello? Bago pa nga sila. Garahan mo na ako. Competition ka mo na eh. Manganwag ka mo. Ano maganda na si Rillo, sabi ano, iraro. Matulog na naman ano. Ano rin na? Leo, di na Leo. Yun. Ang ganda ka yun. Stop. Masa ka lang. Hindi na kaya kaya.
Mag-bit-bit, Jay. I'm sorry. Kailangan tayo bilhin na rin. Kailangan tugano. Kailangan na rin. No, ano daw? Siyempre lang upuan ko. Hindi na sila kalawagan dito. Para lang mas isa kasi. Ganda na may pamalo. Hindi na yan. Dalawang tayo, sabi nyo. Gusto na wala yung may tiktik kasi rito. Hindi rin gusto. Ano naman? Wala. Wala ko lang pang cloud. Love, hindi na naman dapat ako. Seryo, sigara manuli ako makabuha. Seryo, sigara manuli ako makabuha. Yan, si Chile, ano ba nga? Happy and you know it, you know, hey, hey. Happy and you know it, you know, hey, hey. Oh. Alam mo ito sa pa. Nakwenta pa lang dua. Ha? Si my friend. You like my music, bro? Ay, kasi pero ko may pagdumulan sa Meow, meow, meow. Meow, meow. Wala. Iyo, baka nasa partito. Dapat mo sa kanal, dapat mo sa kanal. Eh, ba't ba yun? Kaganawan. Pinapost sa kanal. Nagkakaroon mo, nagkakaroon Magano mo. ka, mag-isip ka. Wait ko mo. Ay, will say. Nagkadala, nagkadala. Hindi na kayo. Yun muna. Okay. Ano? Yo, kami yung gather yo. Eh, Taray, big. Nawala, nawala, nawala. ito dali. Ay, ako. Ay, God. Nabayan ka, nabayan ka ako. Stop me. Nabayan ka sa Bago Sa kanal. Teka, nyo ka na ito, ano pa rin. Pagkabalik mo na kayo sa dad, kailangan tagbalik mo sa kinito na. lagi na lang sa Huwag ka mo tisin. Ano hindi makirap talaga?
habang nakalabang dito sa nagtitisir. Uy! Paano niyo mag-hit? So, doon, tuloy. May tuloy yun. Magpapan sa susunod. Kailangan sa kalaban. Dali, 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 dali. Bakit tisir doon, ano? Bakit tisir doon sa ano? Ay, dahil, pusa sa actually, sa boat. Dahil na, di ka lang, police station na sa Kailangan. Sige, pulpawan sa mga tao rin. Ada yun. Ada, hindi mo sila dito. Nawala na, iba. Ay, bayan ka na dyan. Pisiro mo, pisiro mo. Sige, talaga, talaga. Palibot dali, palibot dali. Tulan mo sila rin, tulan mo sila. Tulan mo sila rin, ikaw sa kapalit. Tama. Bumalalaig ang pangayo. Mga pipulintin. Meron mo lang ayun. No! Dapat mo, Red. Tuligyan mo nga. Dapat Dahil mag-chicken. Kasi ito mo rin. Talaga lang. Random pa. So, gato ka na. Ay, dahil magigitaw. Dalo. Dalo, magigitaw na. Magbibiyaan. Bakit? Kasi na mo rin. Laban. Headshot. Headshot. Instant target. Udah, jangan. Sana punta ka mong tisip. Sana punta ka mong rin. Yun mo rin, yun.
Sila po ito lang. Gawin! Wala mo na rin. Yan, sa mga Di ba, hindi ka mga lulu yung... Kakawian na sa class. Blitz! Alala, ayaw nila ano pala kang dito. What the fuck, what the fuck, Teka, Sili, ingat mo ba? Tapos, ano, Hindi. aggressive ka. Mali makikita mo nagkanako ka. Nawal na kita, binaya ko na ito mga nagkita sa kalwaga. Hindi naman naman. Bak! Hindi naman ako. ito na rin. Yakay ka naman. Kasi na, nakatapon yun na. Puta. Ginagat na ayaw mo. Sorry, dude. Sorry, dude. Sorry, dude. Kaya na rin. Saka yung binabigyan ko ng respect. Yan yung nagkabungan sa ibo. Ito. Sorry, Badi. Walang posisyon, alam mo yan. Ay, nasisyon na ito. Pulis ka, masak mo. Pero kung pulis kita, mandakas na ako kita. Ang dami ang pisulan ninyo na. Stop. Babalo sila, babalo. Yes, no. Sorry, mag- Sa akin nagparang gusto ka, takay na. Sinabot na ako. Pero, mag-ilan mo yun, no? Saka. Uleo. Hindi na buwagan. Ano, ginay, sa pala dua.
Oh, mantisit ito, mantisit. Okay, isa po, wala na, siguro. Modis kasi ako. Ayos ka? Ano? Matutunan? Ano? Ano ang gumagandun? Hindi, wala dati. Alam mo ba? Dati na sila maro. Alam mo ba? Dati na lang sila maro. Dati na lang makamak. Gusto mo ba yan? Ano kayo? Oh! Tumara na wala ako. Kaya mabag ako na. Oh! Oh! Jangan keluar tuh. Tahu tak? Bob! Bob! Mag-iro-iro ka, magalit ka kayo. Kayo. Magit ka? Ano ka kayo? Tapos na dato. Alam, ba't ko lang ba rin? Tawan out. Hindi mo may magkakapagay pa na din sa Start na to. pati sawan. Tawan. Puk, maano na puk. Wala ka mo. Ano eh? Isang uwi ka. Wala. Mawaway di ka eh.
Panghay.
Hindi naman eh. Anak na. Kaya nagkanaman ng trabaho. Alam mo, nakawat ka mo kasi. Kahit gusto na lang yung nakawat. Bakit ka ba? Go! Ano? Wala tingin na, hindi mo na sa lista. Ano pangalan mo? Hey! Bago, sige. Huwag mo nakit na. Why? Good! Ay, napakawat. Ulit ka ako, pag minsan lang sa nakawat ako ulit daw. Naparang mo na About daw, tawalin mo daw. si ano? Agad ang Hello? Para naikan ka? Yeah. Sabi mo sa mga ka. Nakarib siya, nagpupunta ko. Ah, Ano pala, pagpaubos ng ano, ang rulas, ano, natutupag ng tubig. Pakyan ba? Ano lang, Jay na yun, kaya na ng nagdalo. Ano ka? Kung ka dyan, ito, gamot na ito. Ayos lang.
Bukas. Umaga na. Ako balikan. Ito, ay, gulay pa. Gulay pa. Trabaho mo.
Uy, mag-isip ito ng bed. Daw, tumigil nilang pata ko. Daw, di ako nagtatawa. Tumigil. Open sa to. Pero, mas gusto ko nito. Lalo ko, yes, ko. Sabi na naman yun. Wala na ka naman yung mga ano mo, mga kalwa pa rin. Ano po na yun? Hindi sila na yun. Mama, bukas lang. Kailangan yun, tapos mag-reach ka. Bubuksan mo yung dalawang mga ano nga dito?
siya doon. Oo. Ha? Correct pa mata, wala akong May pa ka magpupigil. wala mga pinatitipid. Sorry. Okay, ito, Eh, masarap. Ausis kaya.
Ilang grade? Tapos ang ilang ko. Dito, accept kita. Saan ko tayo tambay? Pero, Will, sumarang mo yan. Ako naman, oh. Hindi ka na. Ayaw mo na, dito ka Ay, pinag-receive. Guys, pag-receive ko lang. Ang bawang galis, susunod ka. Para makalis ko lang.
Gusto mo chicken meal? Wala akong matakdaran. Ako rin naman ito. Ay, wala. Itong kawan, yung kita na agad yung wala tao. Ako wala ko ano, magulong. Ito yung magmamahal mo. Ako mga sinupasmahal. Ano na yun?
Ano yan, nakaroon.
Dito ka dyan! Dali na, wala tayo na.
Street food lang po.
Harut! Boy! Hindi yung masaga, boy. Tapang boy. 55. Zero. Zero. Labo! Ikaw ang nakatinda? Tulungan daw. Ang mami ka na. Dahil sa China. Yung mga nakatinda. Pero yan dyan. Yung nagsisinda. Tindahan. Dahil. Dyan, hindi ko pa. Si ano kung gumawa ka? Sira. Ito kay daan. Hindi, tada. Kung mga ay yan. Kung mga ano sama ko ah. Mga alas 6. Alas 7. Wala daw. Alas 7. Ayun. So, ito tayo yung gamit niya. Tingnan ka to. Ayan.
Star. Instant ka kaya na shape sa
Open service. Open ka ang job. Ano, magtitulot. Parang ito.
Yung i-compare mo kayo ng high. Sa Jessica. Pati ini siya eh. Award niya, hindi mo sa paano? Kuya, sa'yo din. Sa'yo din. Bullet days ka, no? Okay, ano, pag-uso, gano'n po lang. Wala sa gumawa na rin swimming ito pati. Nag-join ko kaya ito. Dito na yung pagawal. Tapos na. Barilian. Yeah.
open siya po. Click po. Pangarap. Ilang ka. Ilang. So, yun. Sige, naka-video ka. Wala naka-video. Pag yung sa gift isa, ay sa ano word? Ay. Wala mo ba? Hindi ko ano siya.
Kapit ka lang. Talaga mo natin. Taong. Ano ang bigyan ba yun na? Ano? Dapat nila sa Korea, kaya mo na ano? Ha? Then, nung isa mga puso ko, ang liwatak pa po.
Oh, yung pera. Tao, di ba napunta sa ano?